So mga kumare, ayan. Oo nga pala, yung puto na ginagawa ko ngayon ay dadalhin ko sa birthday ng pamangkin ko na bata. So, lalagyan natin siya ng food color para mas maganda sa mata ng mga bata at mas mag-enjoy silang kainin ito. So, dalawa ang ilalagay kong color, isang color pink. Ayan. At yung isang color naman mamaya na gagawin natin ay color blue. So, ayan ang mga kumare. Halu-haluin nyo lang siya. So, pag kulang pa yung color or yung food color, dagdagan nyo lang siya hanggang sa ma-achieve nyo yung gusto nyong kulay. So, ayan, mukhang okay na siya. So, doon naman tayo sa isa pang kulay. So, ganun din yung gagawin natin dito sa color blue. Ayan, halu-haluin lang din natin siya. So, dagdagan lang din natin siya ng food color kapag sa tingin natin, hindi pa natin na-achieve yung kulay na gusto natin. So, ayan, mukhang okay na siya. Mag-move na tayo ngayon sa next step. So, ayan guys, ilagay natin yung ating puto mixture dito sa ating mga cups. Make sure lang mga kumare na yung cups natin ay may mantika para pag naluto siya, hindi siya didikit at mas madali natin siyang matanggal. So ayan guys, uulitin lang natin yung ginawa natin kanina yun sa color blue na puto mixture natin. So ayan guys, mas masarap yung puto natin kapag may cheese. So ako, nag-add ako ng cheese sa ibabaw ng aking puto mixture. So ayan mga kumare, ilagay na natin siya sa ating steamer para mamaya isasalang na lang natin siya. So ayan, naging successful ang ating paggawa ng puto. Ilagay na natin siya sa ating mga lalagyan para ready to serve na siya mamaya. So, ayan mga kumare, sobrang lambot ng puto na nagawa natin. So, ayan mga kumare, i-try nyo rin siya sa inyong mga bahay.
Lalo na ngayong quarantine, sobrang dali niya nang din gawin at sobrang swak siya sa budget. Sa ginawa ko ngayon, mga kumare, nakagawa ko ng 72 pieces na puto. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung kabuuan na nagawa kong puto. So ayan, mukhang ready na siyang idala sa birthday mamaya. I-try nyo rin siya, mga kumare, sa inyong mga bahay. Pero bago matapos ang video na to, kung nagustuhan nyo ang aking recipe, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At i-click nyo na rin ang notification bell dun sa baba para lagi kayo notified sa aking mga bagong video.